Ayan na yung na-harvest ni Dana sa likod ng bahay natin. At yan ay, ayan, pinasok niya na po doon sa butas para yan po ay ilagay natin doon sa ating dryer machine. Ayan, dyan po yung dryer machine natin. Madahaya eh. Ayan, pinasok na po natin doon sa ating dryer machine. Okay. Mga ilang harvest na po tayo. Simula nang nakapag-harvest. Ayan. Ayan, baba po tayo. Hi. Ayan. Yan, ito yung bodega na paggawaan po natin sa ating bigas. Ayan, dito po natin siya sinasalang. Dito po natin siya kinikilo. At ayun si Dana. Ayan po yung dryer machine natin. Ilagay po natin sa dyan mga isang araw o isang gabi. Ayan, dyan po natin patutuyuin ng isang gabi. Ayan, hayaan lang po natin sa dyan. Ayan po, ang dito sa farmer kung paano po tayo mag-try sa ating harvest na palay. Dahil po natin kami napasok sa ating malaking dryer. Ayan. Ito yung dryer natin. Na ginagamit na rin natin ng mga ilang taon na rin. Ayan, dito po natin sila sinasalang sa ating malaking machine hanggang siya ay magiging bigas na. Ayun. Ayan, nagiging bigas na po. Ayan, ready for delivery na po yan. Ayan. Ayan, kunting update lang po tayo dito. Ayan, si Dana. Ayan, magta-time check tayo ngayong umaga. Ang oras po natin ay nasa... Ayun pa yung mga palayan natin ka farmer, oh. Ayan, nakikita po natin ating papuyan. Ating papuyan. Ayan, hindi natin ito mauubos. Hindi tayo matatakot ngayong araw na ito. Meron pa tayo mga ilang araw na magbilad sa araw para tayo ay mag-harvest. Ayan. Ito yung update ko ngayon sa araw ng linggo sa ating palay journey. Ayan, magta-time check pala tayo ngayon. Ang oras po natin ay nasa alas 11:20 na ng umaga. Ayan, pabalik-balik pa po si Dana at tayo hindi pa natatapos dito. Ayan. Nagtago. Nagtago ka. Ayan. Ayan, thumbs up. Ayan ka farmer, nailagay na po natin yung unang na-harvest ni Dana doon sa ating dryer machine. At siya naman po ngayon ay babalik doon sa palayan at makapag-harvest ulit po tayo hanggang sa mapuno po natin itong ating dryer. Ayan, hanggang sa mapuno po natin yan. Ayun. Ayan, maglalakad lang po si Dana papunta doon sa ating freezer.
Ayan, ito yung update natin sa ating palayan ngayon dito. At doon, meron din nag-harvest. So, ayun, no. Ayan. At yan si Dana ay babalik doon sa kanyang pwesto kanina. At doon ulit siya mag-harvest hanggang siya matapos doon. Hanggang, ewan ko lang guys, kung tayo ay makapag-harvest ngayong araw dito. Kasi meron pa tayong mga iilan doon. Hindi kaya ng ating dry machine. Lahat yan. Kaya siguro bukas ulit, mag-harvest ulit tayo. Ayan. At babalikan ko po kayo sa sunod nating mga updates. Ayan ka-farmer, natapos na pala si Dana doon sa unang palayan na harvest niya ngayon. At ngayon ay tayo lilipat dito sa harap ng bahay. Ayan. Dinadala na niya yung ating thresher. At tayo lilipat na. Ayan, papunta na po siya dito sa likod ng bahay. Ayan. Ayan yung napinsala nung nakaraang bagyo na dumaan lang po dito sa atin. Dito sa Shimaniken. Ayan. Ayan, puntahan natin si Dana ng malapitan para mabigyan ko po kayo ng kumpletong update kung paano tayo mag-harvest gamit ang ating harvester. Ayan. Ayan, kung nakikita nyo po yan po yung name tag natin. Kung ilang square meter po. Nandun po yung pangalan. Ayan. Ayan ka-farmer, nandito tayo sa likod ng ating bahay. Kaya nakapag-update ako sa inyo ngayon. Ang ganda po ng panahon. Mainit siya, pero medyo malamig kasi nasa autumn na po tayo ngayon. Ayan. Susundan lang po natin si Dana. Wow! Ayan. Meron tayong kaibigan. Ayan, dami nila oh. Ayan, natutuwa po sila pag meron nag-harvest. Kasi meron silang makain. Ayan, palipad-lipad lang. Ayan, ito yung palay natin, no? Nandito pa rin tayo sa init ng araw, sa ilalim ng araw, nagtatrabaho. Dahil ang maganda po ang panahon, hindi po natin pwedeng sayangin. Ayan. Ako po ang inyong ka-farmer dito sa Japan na nag-update sa buhay farmer dito sa Shimaniken. Ayan. Yan po yung asawa ko. Nakapag-asawa po ako ng hapon. At sa awa naman po ng Diyos, ayan, binayaan po kami ng mga lupa sa aming biyanana. Kami na po ngayon ang namamahala. At ito, walang indang ang pagod. Ang importante, makapagtanim tayo sa ating bukid para meron tayong makain sa pang-araw-araw. Ayan, masayang buhay. Kahit nasa probinsya lang po tayo.
basta masipag lang po tayo sa ating pagtatanim. Ayan, meron tayong tinatanim na gabi, kahit anong klaseng gulay. Nagtatanim tayo ng black beans. At saka itong bigasan po natin. Ayan, hindi naman po siya karamihan. Pero nabubuhay naman po tayo. Farmer, napuno na po yan. At ayan ho si Dana, naglalakad pa uwi dahil kukunin po natin yung sasakyan na doon po natin ilagay ang ating na-harvest na palay. Okay. Kaya mainit siya na pero mahangin. Kaya maganda ang panahon ngayon. Okay, nandito na tayo at ayan na yung sasakyan. Okay, hanggang dito na lang ang pag-update ko sa inyo ka-farmer. Hanggang sa muli nating pag-update. Ayan, bye-bye!